Hello! Hey guys, happy Monday. It's Monday. What's in there? Egg, lettuce. Gumawa sila ng ng roll. Mayo. I'll have the end, okay? Is that okay with you? Okay, thank you. Sarap tingnan. Very nice. Good job. Thank you, babe. Aalis kami. Punta kaming grocery shops. Usually, hindi ako sumasama kay Dan. Kapag konti lang yung bibilihin niya. Pero ngayon, madami. Kasi ipag-shopping na naman namin sina Tony at saka si Lai. At saka yung mama niya may ni-request na kapag daw pupunta kami ng shops, baka mahanap yung flour. Kasi hindi niya daw mahanap sa kung nasaan siya ngayon. Kung nasaan siya ngayon. Parang ang layo-layo dun sa area nila. Wala daw yung flour na hinahanap niya. Alam niyo ba, yung mukha ko, ang daming tumutubo. My face, babe, I have a lot of like bumps on my nose. Did you see it? Did you notice it? Yeah, really bumpy. Thank you, babe. Walang hiya. Ang dami, guys. Tingnan niyo. Tok. What is going on with the world, mama? Ito. Ang init-init. Ay, naka-jacket naman ako. Malamig sa labas, pero na yan. Kakadating lang nito ni Dan. Nag-work siya kanina. Suot ko yung pinadala ng Caris sa akin. It is an oversized t-shirt. Gustong-gusto ko siya. Naka-black leggings lang ako. Tikman natin. Masarap to. Are you gonna eat more? Or... Yeah. No, are you... Oh, you eat it. Do you have more there? No. No. I don't think I've finished it. I just want to eat. Yeah, give it back to me. As much as you want to give it back to you, I'll finish it up. Ay, sus. Kumain pala ako ng spam kanina. Yung teriyaki. Ang tamis. Ang tamis yung teriyaki. Post office muna tayo. Alam nyo ba, hanggang ngayon, hinihintay pa din namin yung mask namin. In-order namin yung mask para sa trip namin. Kasi diba, pupunta sana kami ng Maldives. Nothing? Nothing. Hanggang ngayon, wala pa din yung mask. 2 beses ako nag-order kasi para din sa mama ni Dan at saka kay Pete. Pero hanggang ngayon, wala pa din. Can you buy mask from chemist at all here? Or no, not really? I don't know, they got some in stock or not. They probably don't. Used to go. Yeah. Dito na kami sa Coles. Hindi naman siya ganun ka-busy tingnan. Social distancing. Meron silang trolley wipes, wet wipes, paper towels. Good job, my love. Meron din silang ganito na may note, keep your distance when shopping. Ayun sabi. Para kay Lyra ito, get the big one. This one, broccoli. And then spinach. Nahihirapan talaga siya sa mga oh, good. 10 minutes later. You walk later. 10 minutes later. Is it spring onions? Spinach, babe. Get the big one. They want spinach? Yeah. They want spinach. The big one. Yep. And then salad bag. Yeah, lettuce. This one, Which one? This. They're 50% off. They're all 50% off. Maybe Let because... me get that one. No, just lettuce. Will it... Oh, no. It will go off until on the 7th of April. That's why it's on sale. Do we have another choice? But does she mean like lettuce in a bag? No, salad bag, lettuce. Potatoes. This is a lot. But that's okay, right? And then cucumber, please. Just one big one. Yeah, yan lang yung bag ng potatoes. Walang maliit na baglay. I also need some stuff for myself.
So we need to, I also need some stuff for us. Yeah, we'll get that as well right here. Yeah, I need, garlic and ginger. Ay, ang cute ng ginger nila, ang linis. Gusto ko yan. Ginger as well, malab. Na, I want the garlic in the bag. Wala na silang ganun. Laki naman ito, babe. Dito pala yung maliliit na bags. See, they are the same price. And that one's got heaps. $7, oh. Konti lang yung laman nito. Yeah, that should be okay. Ito na yung nasa cart natin so far. Ayan yung kay Lyra. Dito yung amin. Kumuha si Dan ito. Kahit hindi ni-request, kahit wala sa lista. Pero sabi niya, para kay Tony daw. Kasi, ano lang to eh. Meron nito kapag Easter lang. And then, wala yung salad bag. So, ito na lang, day. Kasi yung, ano nila, lettuce nila mag-i-expire na 7th. Malapit na. So, yan na lang para fresh. Tingnan mo to si Dan kung ano-ano nilalagay para kay Tony. Is that for Tony? He didn't request for it. Kung ano-ano nilalagay mo kay Tony, ha? Pepsi naman. Yeah, get the 24. Careful, babe. Yung isa nasira eh. Kunan ko ng coconut water si Lyra. Si Dan kung ano-ano kinukuha para kay Tony. So ako din. Hindi ko lang alam kung ano yung coconut water na iniinom niya. Ito. Okay na to? Or ito? Ito lang, Lai. Kahit wala sa lista kung ano-ano pinaglalagay. Okay. Kailangan din nila ng toilet paper. So check natin kung meron. Feeling ko wala. We should have went to Foodland. La, ay yung mga Easter na pinalitan na nila, guys, ng mga Easter chocolate. Sabi nila, wag na kayong tumingin ng ano, toilet paper. Uy, chocolate na lang yung sa inyo. Is this heaven, my love? What's that? This aisle. Dapat nandito, toilet, oh. Toilet rolls. Toilet paper sana to dito. Wala na. Okay, spring roll wrapper. Alam na, maglulumpia sa Inday Lyra. Naghanap din siya ng bean sprout. Kaya lang wala dito. Wala na. How about may dumpling wrapper? Gusto ko mag-ano, shumai. Uh-oh. Alright, it's fine. Konti lang ngayon. Hindi kulang pa to. Punta siguro kami sa Foodland. Kasi kulang ng yung sa lista nila, yung iba wala. Hala, hindi ko man lang tinignan yung para kay mama niya. Ihing-ihi na kasi ako. Buisit ba yun? Alright guys, uwi muna. Okay. Uwi muna kami. Kuha lang kami ng toilet paper para ibigay kinalay. Kasi may toilet paper sa lista pero wala na talagang toilet paper dun sa ano, sa Kohl's. After uwi, punta kami Foodland. And kung meron silang toilet paper, hindi na natin kailangan ibigay yung aming toilet paper. Meron pa kasi kaming stock. And kapag maubusan man kami, like, malapit lang naman kami sa shops, nakakalabas naman kami, so okay lang kami. And then yung kailangan din ng mama na daan. I'm pretty sure nandun naman yun sa Kohl's pero hindi ko tinignan. Tatlo-tatlo ba namang lista yung tinitingnan ko? Let's go straight to Foodland because they might have the toilet paper out there. Okay, sige. Oo nga, kasi kakaalasing ko lang. Alas 5 sila nagsastock ng toilet paper eh. Mahupulog na naman yung stanis mo. Ano, pagpasok namin sa Kohl's kanina, merong tao nakaabang doon na nagka-count siya kung ilan yung pumapasok. Kapag nasa specific number na sila, pahintayin ka muna sa labas para hindi ganun kadaming tao sa loob. So, yun yung ginagawa nila. And then, as you guys saw, meron silang mga signs sa labas na maintain social distancing. Hindi naman namin matatawag na lockdown yung dito. Parang in-advise lang ng government na kapag hindi nyo kailangan lumabas, wag lalabas. But, we're not on quarantine. We're not on lockdown really. You can't really call it lockdown. No. Kasi yung mga tao, like si Dan, nakaka-work pa din siya. You still can go out if it's work-related, exercise, at saka if you need to go to the shops. Sa Adelaide yan ha, yung cases dito sa South Australia, in fairness naman, hindi siya kasing high.
And everyday, kasi diba yung iba, everyday nagiging mas marami yung cases nila. Sa amin, meron pa din cases, but hindi na siya ganun kadami. Like yesterday, we only had 2 more cases. Today, is there any update yet? Yeah, I haven't heard the update. Yeah, haven't heard the update about today yet, guys. Pero, yun yung ginagawa. As long as sumusunod lang yung mga tao. Dito kami sa Foodland. Tingnan nyo si Dad. Sobrang nagmamadali para sa toilet paper. Kasi alas 5 sila nagsastock, diba? Tingnan nyo yung flour. Wala na. We got some flour. How do you want me to give to Mum? Just a little bit. Yeah, but do you know how much she needs? Wala nang pati flour. Wala ding toilet paper, guys. Dumiretso si Dan dun, pero wala. So, ito na lang yung aming nasa cart. Watermelon. Alright, so check natin kung meron silang lumpia wrapper. Lumpia wrapper. Puff pastry. So, lahat din nagluluto ng lumpia ngayon. Bakit nagkaubusan yung lumpia wrapper? Oh, you know what? Maybe because it is, yeah, even the bean sprouts. I think bean sprouts are from China. Oh. Yeah. I wouldn't worry about it then. Yeah, wala no. Wala loy. How about my dumpling? Dumpling wrapper. No, that's different. I think I remember when we got dumpling wrapper before, it's not in the freezer area. Pero nandito naman yung dumpling, pero frozen dumpling. Yeah, I don't think they put it here. There is also a limit of 1 item per customer. So 1 item per customer, babe. Toilet roll, long life milk, flour. And then 2 items for tissues, paper towel, dry pasta, rice, canned vegetables, canned fruit, canned meals. Wala talaga. Walang flour para sa mama niya, and walang bean sprouts, at saka toilet paper, at saka spring roll wrapper para kay Lyra. Pero, meron si Dan, toffee apple. Very nice. Alright, pabalik na kami sa bahay, guys. Sa calls pala kanina, hindi sila pwedeng mag-bag. So, dapat yung customer yung lagay ng mga items sa bag. So, yun yung ginawa kasi para hindi nila matouch yung mga gamit. Pero sa Foodland, wala silang ginagawang ganyan. So, iba-iba every supermarket. Yung sa Foodland, wala na sila, naubusan na siguro. Kasi last time, may nakita naman akong mga wet wipes doon. Pero ngayon, wala na. Tapos wala ding nagka-count kasi siguro iniisip nila maliit lang naman yung shop namin compared sa Kohl's. And sila pa din yung nagbabag ng mga items. So, iba-iba yung sitwasyon. Pero sa napapansin namin, ngayon yung pinakamalala, guys. Nagwawala na din yung mga shopping namin sa likod. Ngayon yung pinakamalala when it comes to stocks. Like, ang dami na talagang wala. Flour, toilet paper. Usually kasi, sinasabi namin na walang toilet paper. Pero kapag pumupunta kami doon at a specific time, meron. Pero ngayon, as in, wala na talaga. Wala ding flour at saka yung ibang mga items, wala. So, Pero we're home. Kuha lang kami ng toilet paper para kay Tony and Lai. So, hindi kompleto yung na-shopping natin ngayon para sa kanila. Pero okay lang yan. Wala tayong magagawa. Alright, we're home. Hold lang tayo saglit. Before natin ihatid yung mga ay ito. Bumili si Dan nito. Hala, balik ko. Toffee apple. Hindi ako mahilig sa ganito eh. Kasi ang tamis nito. Ano lang siya? Like sugar. Yung apple, kinote ng sugar. So, yan. It's on sale. $1.29 from $2.99. Put this one in the fridge. Your apple? Yeah. Okay. Sa Foodland ito ha, bumili kami ng watermelon. Pumunta kami ng Foodland para hanapin nga yung kulang sana kay Nalay. Nabili namin dun is watermelon lang kasi yung sa watermelon sa Kohl's, hindi ganun kaganda. So, nasa lista kasi para kay Nalay yung watermelon din. And I found these. So, I got this. Ito yung favorite snacks ko. Harvest Snaps na original salted. I also got coconut cream. Gusto ko magbilo-bilo kasi meron pa ako ng bilo-bilo isa. And then sesame oil na gagamitin ko sana sa humba. Ay, gusto ko maghumba.
Gagamitin ko sana sa siomai. Eh, hindi ako makakasiomai kasi wala namang dumpling wrapper. Ano ba yan? Si Miss kasi, kung ano-ano pinag-upload na video. Nagkamawa na naman sila ni Michelle ng siomai. So, nag-crave na naman ako ng siomai. And then, ito sa Kohl's to. Meron na silang ganito, yung sa isang pack, 3 yung laman. $9.25 to, naka 25% off siya. Again, yung lagi kong pinipili para sa toilet namin is yung ganyang kulay, blue or green. Hindi ko pinipili yung yellow, kasi meron din silang yellow eh. Yung lavender or violet, okay lang din. Kasi para mas pumuti yung toilet tingnan, or toilet bowl. And then Dan got this. Ako hindi ako mahilig sa ganito. Hot cross buns. Lumalabas lang to kapag Easter. It is a seasonal item, char. And then my croissant, of course. I eat that always with my coffee. Ito binili ni Dan. What's this, babe? Rabbitohs. Rabbitohs. That's a rugby thing. Rugby. Sa Kohl's too. And then coconut water for more. Hello, uy, bakit? Okay. Kala kong open na naman. Plano kong lutuin yung aming ramen, yung binili namin na Dan sa Japan. Kasi hanggang ngayon, hindi pa namin siya naluluto. So, plano ko siyang luto. Paano ko pala yan malulutoon? Hindi naman ako bumili ng bacon. Anyway, portobello mushroom, yung kinuha namin na Dan. And then, ito din, yung prawns na cook na, para sana sa siomai. Wala, diretso sa freezer ikaw because hindi ko pa alam kung kailan ikaw maluluto. Ay, naku. And then, probiotic drink from Kohl's. Hindi na kami masyadong bumibili ng ulam kasi 'di ba nung nag-shopping kami para paghahanda sana sa lockdown, ang dami na naming nakastock. So, yun na yung mga kinakain namin ngayon. I also got pork mince para sana sa siomai. Pero, again, diretso sa freezer because wala. 2 apple. Bumili din kasi ng ganito sila. So, sabi ko, itry natin yan. Royal Gala. Your Royal Gala. And then, ginger. And bumili ako ng mga red chili para sana sa siomai. Magluluto sana ako ng chili sauce. And hindi namin nahanap yung sa flour ng mama niya. So, yung trip natin ngayon is papuntang Tony Lyra lang. Hindi na tayo pupunta sa mama niya kasi wala naman kaming idadrop. And tinawagan ni Dan yung mama niya kung ilang flour yung kailangan niya. Kasi meron kami konti. Ayun ang nagsabi. Sabi niya, wag na, wag na. Nagalitan tuloy niya. Ay, nako. Itong mama niya, lagi na lang napapagalitan ni Dan lately. Sabi na, bakit ka pa nahihiya? Meron nga kami flour, bibigyan namin sa iyo. Sabi niya, hindi naman ako nahihiya. Hindi ko na lang talaga siya kailangan. Sabi niya, hindi kailangan. Kasi nag-message talaga siya sa group chat. Sabi niya, kung pupunta kayo ng shops, i-check niyo kung meron kayong flour dyan sa area niyo. Tapos si Aunt, yung kambal ni Dan, nagpunta siya sa shops kanina. Tapos sabi niya, ay wala akong nahanap. Wala, nagkaubusan na talaga guys. Ang mga bagay-bagay. Danny boy! Come on! Toilet paper pala, babe. Nandito dito sa taas. Ay, do you really have to use that? You don't have to. No, it's not for those high. No. I'll just leave it there. Yeah. We'll give them 6. Okay. No, give them 8. Half of that. I'll grab a bag, okay? Oh, no, actually, just give them the bag. Oh, yeah, good idea. Yeah. I'll just put it here for now. Just leave those there. I'm gonna... Okay. They're here. Alright, let's go. Tara! Hindi na ako nag-jacket kasi hindi na ako lalabas ng car. And we're here. Ikaw na lang lumabas ha. Parang pupunta din ata kami sa bahay ng mama niya para kunin yung Diba tinor namin dun yung iba naming gamit. Meron akong luggage dun na maliit, yung hand carry luggage. Sabi ko kay Dan, wag mo tong i-store dun ha, dun lang to sa car.
Eh, dinala niya sa bahay ng mama niya. Nandun yung mga nail stuff na like kakailanganin ko pa ba. Tapos nail clippers, ayun. Naghanap siya ng nail cutter kagabi. Sabi ko wala, nandun sa bag na yun. So kukunin lang namin siya saglit. Agay. Ba yan, babe? Lakas naman nun. Ang lakas niyo naman magsara, oy. Ayun na naman siya. Good job, my love. That's alright. Thank you. That's alright. Hi, Dai! I miss you. Oo nga. That's alright. Nakakamiss yung luto ni Lyra. I miss Lyra's cooking, my love. KFC tayo, guys. Wicked Wings. Si Dan kasi, nagparinig na gusto niya daw ng chicken. Eh, yung chicken namin, naka-freeze pa. So, sabi ko, Wicked Wings naman tayo. My love, what did you crave for tonight? Fried chicken. Yummers. Wait, meron silang information about COVID, see? Once the chicken leaves our fryers, the only hands that touch it are yours. Okay. That was really quick. And then, what else? Industry-leading sanitation and hand-washing policies. All team members are COVID-19 trained, contact-free. Huh? Ah. Contact-free with tap to pay. Okay. Kain tayo! Yummers! Looks good! Hindi na siya ganun ka-crispy. Tagal kasi natin sa car. Dumaan kami sa bahay ng mama niya. Napachika kami social distancing style. Sisigawan. Hello! My Mario Badescu drying lotion's back. It is very back, people. Itong mga to, mga milya yan. Nilagyan ko lang sila kasi nasayangan ako sa aking Mario Badescu na nasa earbud. But yung main mga bagong bumps ay yung nasa ilong ko. Ito at saka ito. Yan, nilagyan ko lang siya. Parang sobrang konting bump lang siya. And then ito. And then tingnan nyo! Oh my gosh, what's happening? Siguro dahil sa weather, I'm not sure. Napansin ko din kasi na yung aking ginagamit na lip sleeping mask, yung Laneige, hindi na siya nag-work sa akin. Pagising ko sa umaga, yung lips ko dry. So, I went back to my Vaseline lip therapy, yung rosy lips. Ayan. Lagi ako nagkikip ng lip balm sa bedside ko kasi naglalagay talaga ako ng lip balm before ako matulog. Like, every night talaga. Hindi ko talaga siya nakakalimutan. Kasi sobrang sanay na yung lips ko na merong lip balm. So, kapag wala siya, hindi talaga ako nakakatulog. Usually, yung nandito sa bedside is tatlo. Itong Vaseline, itong Laneige, at saka yung Popo. Yung Popo na ointment, pero naubos na yung Popo ko sa itong dalawa na lang. Anyway, yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Mwah.